welcome an award-winning hit maker and the most streamed OPM artist in the Philippines, singer-songwriter, TJ Monterde! Mic check. Kaugma! Hey! Tayo na't ikutin, daigdig sulod ng salamin, pansamantalang limutin ating kasalukuyan. Kapit ka lang sa akin, liputin natin mga bituin. Huwag ka nang mag-alanganin, dito ka lang, ako'y sapayan. Tayo sa sarili nating mundo. Hey. Kung sa'yo magulo, pag-ibig ang nagpapatok mo. Tayo ay lipat, lahat na tutupad. Dito muna tayo sa sarili nating mundo. Kaugma! Uulit-ulitin, paborito nating tugtugin. Walang sawang aawitin, dito ka sa aking pag-ibig. Doon na muna tayo sa sarili nating mundo. Kung hindi magulo, pag-ibig ang nagpapatak. Tayo ay lilipad, lahat matutupad. Dito muna tayo sa sarili nating mundo. Tayo ay lilipad, lahat matutupad. Tayo ay lilipad, lahat matutupad. Dito muna tayo sa sarili nating mundo. Hey! Let's go! Dito muna tayo sa sarili nating mundo. Magandang gabi! Grabe yun! Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si TJ Monterde. Ang saya naman ito. Ano yun? I love you too. Alam ko last year si KZ nandito eh.
ngayon ako na yung nandito. Paano kaya next year? Paano kaya kung magkasama kami next year? Dito na yan, brother. Okay ba kayo lahat? Lahat na nasa likod! Okay. Sana pwedeng makalapit nor makababa kahit konti man lang. Mas okay sana yon. Konting kwentuhan lang. May isang request lang ako ngayong gabi. Okay lang ba na kung alam niyo yung mga kantang kakantahin namin, kahit chorus lang sabayan niyo kami, ayos lang ba yun? Konting kwento. Simulan natin sa kantang to. Sinulat ko tong song na to. Hello sa mga sumisigaw ng pangalan ko, maraming salamat. Sinulat ko tong kantang to matagal na. Noong time na yon, naliligaw pala ako kay KZ. Si TJ po ay ang kanyang first boyfriend. Nax. Kaya sabi ko noong time na yon, habang sinusulat ko to, aalagaan ko ang tiwala na ibibigay sa akin ng babaeng to. Kaya sabi ko, pag sinagot ako nito, hindi ko na to bibitawan. Pangalan o nais kong malaman at kung may nobyo ka na ba, sana na may wala, di mo masisising sumusulya palagi sa iyong mga matang okay ganda o binibini o angis. Alam mo bang pag naging tayo'y hindi na kita bibitawan, aalagaan, di papabayaan, pagkat ikaw sa akin ay prinsesa. Kaya bang diwata, sana'y may pag-asa. Pag-ibig ko'y aking sinulat at ikaw ang pamagat. Sana naman pansin, himig nitong damdamin na walang iba pang hinihiling kundi ikaw ay maging akin. O ang isang katulad mo ay di na dapat pa pakawalan. Alam mo bang pag naging tayo'y hindi na kita bibitawan, aalagaan, di papabayaan,
maingay sa side na yun. Kaya yung tubig, bro. Di ko alam kung saan ako lalapit eh. Kaliwa ko o kanan? O gitna? Pwede bang alam mo, sobrang saya ng crowd. Pwede bang magdagdag tayo ng isa pang kanta? Kahit wala sa setlist nila, isang mabilis lang. Dadagdag namin to para sa inyo. Wala to sa setlist namin tonight. Pero ganito, dun ako lalapit sa kung saan pinakamaingay. Sa aking kanan, sa aking kaliwa, o sa gitna. Woo! Uso pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka. Sino ba to? Mukhang gago. Nagkandara pa sa pagkanta at nagsisinto sa kaba. Meron ka na lang na rosas, suot na may noong nakupas. Nariyan ba ang barkada, nakapormat nakabaro sa awitan ng pangmalas, Juan at si Alon. Puno ang in-between at kilamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ko'y nagpapaliw, kilig sa awitin kong ito. Sana'y maibigan mo, ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. Hindi ba't parang isang sine, isang pelikula romantiko? Hindi ba't ikaw ang bidang artista at ako ang iyong leading man sa istoryang nagwawakas sa pag-ibig na wagas? Puno ang langit ng bituin at kilamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nake-crazy, crazy. At sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo, ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana. Puno ang langit ng bituin at kilamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nagpapaliw, giliw. At sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo, ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. Thank you. Alright. Napakasaya. Kung pwede lang bumaba
Hello sa lahat na nasa likod. Pahiram ako, brother. Okay, ganito. Andito na tayo. Kailangan kong kantahin to para sa inyo. Ididiretso ko na. Naniniwala ako na may mga bagay na kahit gaano natin pilitin, hanggang doon na lang talaga. Dito na tayo. Sinong mag-isa ngayon dito? Ang dami mag-isa, parang kayo lahat, walang magkakaibigan, ha? Or, dapat may kasama ka. Nag-usap na kayo, sabay tayo, kaogma, punta tayo, manonood tayo, opening night. Pero ikaw na lang yung natuloy. O pwedeng natuloy din siya, pero hindi ikaw ang kasama. Ang hirap. Kasi nga, may mga bagay na kahit gaano natin pilitin, hanggang dun na lang talaga. Kahit na gaano kayo katagal, sabi mong 5 years kayo, 10 years kayo, okay naman lahat. Tapos biglang isang araw sasabihin niya, ayaw ko na. Hindi mo alam saan ka magsisimula. If that's you tonight, this song's for you. Akala ko'y habang buhay tayo, akala ko'y hanggang dulo, kay haba pa ng kalsada, dito na ba tayo bababa? Kung ganito na nga bang usapan, kung dito na ang hangganan, dapat sigurong iwasan ang mga minsang kamustahan. Mga nakasanayan dapat nang kalimutan upang di tayo magkasakitan. Hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang. Ikaw ba ang nagbago o ako o tayo? Baka tayo hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang. Ito, importante ito, pakinggan nyo. Kung tunay ang paalam, huwag ka nang magparamdam dahil humihirap lang. Hanggang dito na lang. Tapos na ang lahat, dito pa rin ako. Etong nakatulala sa mundo, sa mundo.
Diretso na tayo. Susunod na kanta. Nakita ko yung kaibigan ko. Deny siya ng deny na okay na daw sila. Okay na daw siya. Wala na siyang pakialam sa ex niya. Pero kitang-kita ko sa kanyang mga mata na gusto niya pa rin balikan yung ex niya. Okay na kami bro, wala na ako. Tapos na ako dun. Pero inaabangan ko na scene yung stories niya. Kaugma isang tanong. Pag ba nag-break na, may chance pa o wala na? Wala na! Grabe mga taga-Kamsur. Pag wala na, wala na. Oo. O kung may pagkakataon man, ilang chances ang kaya mong ibigay? 1, 2, 4, 3. Ang daling sabihin, ang hirap gawin. Pag ikaw na yung nandun. Sure na sure kang okay ka na. Pero pag nakita kayo ulit, babalik lahat. At mapapatanong ka na lang kung kailan ang dating tayo. Lagi na lang ganito, isipan ay gulong-gulo. Lagi na lang nabibigo, ngunit ikaw pa rin sigaw ng puso. Ilang liham na ang sinulat sa'yo, ilang luha na rin ang natuyo. Kailan kaya muling makakatawa na hindi ko pinipilit, walang lungkot na sumisilip? Kakamit ang iyong yakap at halik nang hindi sa panaginip. Kailan ang dating tayo? Kung ano man ang totoo, isip man ay litong-lito. Handang-handa akong sumalo, pagkat ikaw pa rin sigaw ng puso. Ilang awit na ang inalay sa'yo, ilang luha na rin ang natuyo. Kailan kaya muling makakatawa? Hindi ko pinipilit, walang lungkot na sumisilip. Kakamit ang iyong yakap at halik nang hindi sa panaginip. Kailan ang dating tayo?
tayo. Salamat po. Hinila akong tubig. Ay, ba't gusto niyo yung ganong mga kanta? Sino po may gustong tubig? I'm so happy I'm here tonight sa Kaogma Festival. Finally, nakapunta na ako dito. At maraming salamat, sinabayan niyo kami sa mga kantang kinanta namin kanina. Nakakatuwa, ang saya, ang sarap sa puso. Pero alam ko na meron kayong isang kantang hinihintay ngayong gabi mula sa amin. Diretsong-diretso to. Sinulat ko para sa asawa ko. Walang ibang mensahe, walang ibang gustong sabihin. Gusto ko lang ipakita sa kanya na mahal ko siya. Na hindi ko pagpapalit ngiti niya sa mundo. Kung alam niyo to, Kaogma, okay lang bang sabayan niyo kami? Let's go! Di man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayong umihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuan. Away ba't di natin di na namamalayan? Eto tayo, ngunit babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli. Palagi pipiliin kong maging sa'yo, ulit-ulitin man. Nais kong malaman mo, iyo ko palagi. Kung balikan man ang hirap, luhat lahat, ikaw ang paborito kong desisyon. At pag napaligiran ang ingay at ng gulo, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo. Oh, eto tayo sa huli. Palagi babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli. Palagi pipiliin kong maging sa'yo, ulit-ulitin man. Nais kong malaman mo, iyo ko. Sa pagdating ng ating pilak at ginto, siya man tempo'y abutin, ikaw pa rin aking bituin. Nagtatangi kong dalangin hanggang sa huling sigaw. Sa huli, palagi
Babalik pa rin sa yakap mo, mahal sa huli. Palagi pipiliin kong maging sa'yo, ulit-ulitin man. Nais kong malaman mo, iyo ko. Palagi. Maraming salamat sa inyo lahat. Gusto kong makita yung mga nasa likod. Gusto kong makita yung mga nandun. Di ko alam kung ginawa niyo na to kanina, pero pwede ba akong maglambing ng isa lang para lang sa last song ko na to? Pwede bang hiramin ko yung mga flashlights nyo ng ganyan para makita naman natin yung lahat ng nasa likod? At gaano tayo kasaya ngayong gabi? Hintayin ko yung iba, pati yung nasa harap. Pwede po, okay lang ba? Saglit lang. Kahit intro lang ng song na to, what's up? Kahit intro lang ng song na to, pahiram lang ng mga flashlights nyo. Hintayin ko yung iba. Lights up, lights up, lights up! Kahit intro lang po, let's go! Yeah! Happy Kaogma Festival, everyone! Hawakan mo kamay ko nang napakaibig. Pakinggan mo ang tinig ko. Di mo papansin na ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling makakalayo. Sa tuwing kasama kita, wala nang kulang pa. Mahal na mahal kang talaga. Tayo ay iisa, ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Hindi na muling magkakalayo.
Ugma Festival. Ako po si TJ Monterde. Maraming salamat sa inyo lahat. Enjoy the rest of the night. Mahal ko kayo!